Gumagawa ng sapot yan mga kagamba sa mga damuhan. Karamihan yan sa mga damuhan. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun mga kagamba, magandang araw ulit sa inyo. Ito kagaya nung upload natin na nauna, ito tatalakayin naman natin mga kagamba. Ito yung isang ikis din. Maraming klaseng hugis nito mga kagamba. Parang napakagandang tignan nito pag napansin nyo doon sa isang lugar. Agyok pa rin ito, pero yung ibang tawag nila samurai. Ang ikis na itong mga kagamba, medyo pahaba at pabilog yung kanyang katawan. Karamihan yan mga kagamba pag ganyang hugis. Gumagawa ng sapot yan mga kagamba sa mga damuhan. Karamihan yan sa mga damuhan, sa mga palay, sa mga bakod lang. Hindi lalampas sa tao yung paggawa niya ng sapot. Kung tawagin niya ni spider garden nung iba, kasi nga nasa mga garden yan minsan. At iba't ibang class, may batik, may stripe pababa, may bulik-bulik na puti. Ayan, nakikita nyo naman dyan. At ito mga kagamba, kahit sa ibabaw ng tubig na mayroong halaman o damo na mataas pero sa ilalim may tubig, andyan yan sa ibabaw mga kagamba. Magtataka ka, gagawa siya ng sapot doon sa isang lugar na may tubig sa ilalim. Minsan nang nagpunta ako ng bukid nung medyo bata-bata pa tayo, eksaktong nakita ko mga kagamba ng dalawang mata ko nung kainin siya ng dalag mga kagamba. Ganito lang naman ang parang mga 2 feet lang naman ang taas niya doon sa tubig. Tapos gumagalaw siya kasi nga mayroon siyang nahuling insekto. So habang sinasaputan niya yung insekto, nakita ng dalag, bigla siyang tinalon ng dalag, kuha siya ng dalag mga kagamba. Yun ang parang yun ang pagkain din ng dalag minsan. Sa mga palayan mayroon yan, nasa ibabaw ng palayan yan. Makikita mo, mayroong mataas na, minsan may mataas na damos, yung mataas pa sa palay, nandoon yan. Yung medyo na kayo kung damo na gano'n, makikita mo na andoon yung gagambang ikis na yan, na sa baba lang yan nakatira mga kagamba. Yung ganyang uri ng klase ng gagambang hari o ikis. Iba't ibang klase rin yan paano sumapot. Ang sabi nung matatanda nung araw, alam naman yung tatay ko dahil matandang tao rin yun, matanda na siya nung namatay. Ang pagkaampalayan mo, kasi walang bumba nung araw mga kagamba eh. At saka ang palay nung araw, 6 na buwan bago mo harbisin. Dahil sa ibang klase ang palay nung araw, lampas tao minsan. At saka hindi siya ginagapas na kagaya nung karit. Yung pang-ani na ganun, yung pinipisil lang na ganun. Ganun ang ginagawa namin nung araw, tapos tinatali namin na kasi lalaki ng hita yung tali. Tapos inano namin para italhin doon sa hindi matubig, kasi sa tubigan kasi yung palay na yan. So dyan nakatira karamihan yung magagamba dahil wala pang pesticide nung araw. Ang sabi ng mga matatanda, kapag ang palay mo ay napakaraming gagamba, napakaganda ng bunga niyan at walang tunguro kung tawagin. Isa yan sa mga yaman ng kalikasan na kahit hindi ka magbumba ng pesticide is yung mga insekto o mga uod na dadapo sana sa palay mo, pinalalayo ng mga gagamba. Yun ang kwento nung tatay ko at saka yung lolo ko. Nakita ko rin yan kasi nag-ani kami, nakipaggapas din ako nung binatilyo ako. Minsan yung
bunga ng palay nakabungkus sa sapot. Dikit-dikit silang ganon. Kasi doon namahay yung gagamba. Makikita mo, napakalusog nung palay. Walang ipa. At mabigat. Pag ginapas mo ganon, ramdam mo mabigat. Kahit umpok-umpok sila. Yun ang napansin ko rin mga kagamba nung araw na medyo bata-bata pa tayo. Dahil matagal din tayong namuhay sa bukid. Doon tayo lumaki. Kaya lahat ng klase ng gagamba nakikita ko dyan, mayroon pang isa na nasa ibabaw din ng tubig na kung tawagin gagambang karayon. Pero yan ay tatalakayin natin sa susunod na pagtalakay natin ng iba't ibang uri ng gagamba, mga gagamba. So, nagpapasalamat tayo sa mga tumulong sa atin mga gagamba. Itong nagkaroon tayo ng karamdaman. Pasalamat tayo kay Spider Channel PH, si Binsonye, si Kasapi, kay Nicomedis Salamangka, si Imbids 1111 na nasa saan ba ito? Sa USA, sa Amerika, Los Angeles yata tayo. Andyan yung confirmation, nakita nyo kung saan galing. Binigyan nila lang kunting financial para sa kanila, pero malaki na ho magamba para sa akin na nangailangan talaga na hanggang ngayon ay nasagad tayo dahil nga ibinahid natin sa private doctor yung ating kunting naipon. Dahil sa kung hindi natin gagawin yun, wala, ikakamatay lang natin yung paggagamot sa atin ng public hospital. Salamat din tayo kay Paul diyan sa Las Piñas. Andyan din, nagbigay din siya ng kunting, sabi niya kunti lang daw pero malaki para sa akin yan mga kagamba. Yung iba naman ayaw na yung mga ibang nagbigay na bagay na kakainin natin mga kagamba, bumigay ng mga prutas. Pasalamat din tayo kay Kasakmal dahil binigyan din tayo. Dinalaw niya ako nung mahina pa akong kumain, hindi pa ako masyadong makapagsalita. Dinahan niya ako ng saging saka yung pinya mga kagamba. So ayun, maraming salamat sa lahat mga tumulong sa akin, sa lahat ng mga nagmalasakit sa akin mga kagamba at nagdasal para sa agarang ikagagaling natin. Maraming salamat, hanggang sa muli sa pagtalakay ng mga gagamba. Hi! Subscribe po kita Toy Mindo. Like and share po. Bye!